restriction na ipinapatupad po natin? Gaano kadami yung target natin? Well, doon po sa briefing ng DOH, no, ang target natin minimum 25% reduction. But we're hoping for more. Kaya nga po, dinadaan na rin natin sa pakiusap. No? Bagamat hindi po kayo pinagbabawalan na lumabas sa inyong mga tahanan sa loob ng NCR plus bubble, sana po kung hindi naman kinakailangan lumabas, ay manatili na lang po sa ating mga tahanan. Kasi ang nais natin ay mas malaki pa sa 25% po ang mabawa sa mga kaso. Kasi at 7,999, 25%, malaki-laki pa rin po yan, no, kung we become successful. No? But of course, we're realistic. It will not happen overnight naman. So ang pakiusap po, bawas po talaga ang ating galaw. Secretary, yung 25% reduction, this is already a manageable number for the government. Well, ang tingin po namin, it is a realistic goal, no, for the next 2 weeks. Remember, 2 weeks lang po ito. And we're hoping we can sustain the gains afterwards. Pero this is a minimum goal po. No? We're aiming for more. At we're hoping that dahil Holy Week na po at wala na pong lalabas ngayon ng Metro Manila, lahat na lang po ay manatili sa ating mga tahanan. So without forcing anyone to stay indoors, we're requesting everyone na traditionally naman talaga, noong mga unang panahon, talagang walang lumalabas pag panahon ng Kwaresma. No? So sana ganoon na lang po ang gawin natin na mapababa natin ang numero. Sir, clarification lang po pagdating po dun sa purchase ng bakuna because some private companies or yung mga employers medyo Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.